Happy birthday, everyone! We love you! Welcome, Liliw Laguna. What I've noticed is tightness of the community. Everyone's so nice. Maraming papasyalan. Maraming masarap na makakainan. Let's learn how to be tight-knit again. We were tasked na ikutin ng Liliw. Kasi yung pinakaunang puntahan daw namin is the St. John the Baptist Church. So kung pwede lang namin itanong, anong significance ng church na to for Liliw? Bukod dun sa cultural ng Liliw, ay dahil ito yung parang naging simula ng pagkakatatag ng bayan. Dito rin nagtitipon lahat ng kumbaga yung pananampalataya ng ng Liliw. Then yung kultura ng Liliw din talaga, ito yung sentro ng bayan. Gaano kalaki or gaano ka-significant yung naging effect niya sa mga businesses na nakapaligid, sa mga taong nakatira dito? Maraming pilgrimage. Yung nakakatulong tayo sa mga local businesses. Una yan, yung chinelas. And then yan, yung mga vendors natin na nagtitinda ng uraro, yung mga local natin, delicacies ng Liliw. Apak mo pa lang sa labas, meron na agad. May tindahan ng footwear. Like even here, someone's selling. Kasaba chips, may nakita ko kanina. Ayun, kasaba chips, yun, yung pako, makakagawa yung pako salad, ayun. Meron tayong mga vendors dyan around the vicinity of the parish. Lambanog. Lambanog. That's the most. You should try the lambanog. Maya siguro. So Sir Gani, napansin ko, labas pa lang nung church hanggat sa lumakad tayo papunta sa Pasalubong Center. Parang iba-iba yung, kunyari, may atsara pero iba-iba yung gumawa. Ang daming homemade. Ano ba yan? Galing sa mga lolo't lola or merong programa dito na natuturuan sila? Since po ang Liliw ay maraming natural resources, so yung po mga produce po dito, kung mapapasin po ninyo, every corner po meron tayong kainan. Meron tindahan, maski po yung mga normal na bahay, kino-convert sa tindahan. Kasi po, ang natural po na giliw ng Liliw ay magluto at kumain. So I see a lot of restaurants din dito. Baka may mga ma-recommend ka sa amin na puntahan ngayon. Ang amin pong White House Bistro ko na lokal naman din po, pero ang bahay na isang ancestral house na kinonvert into restaurant po siya. So, ino-offer po doon ay yung mga ginataang kalabaw, meron po tayong mga laing. So, local cuisine naman po siya. I see lots of pako. Pako. Here. Yes po. So people buy that for pasalubong din? Yes, kasama po siya sa mga hinahanap po, lalo po ng ating mga turista. Mostly po, lalo po sa season na ito, katatapos lang po ng mahal na araw, marami po tayong pilgrims na dumadating. So, after visiting the church, gawin na po talaga ng mga turista yon. They really stay sa Liliw po para mamili po ng mga pasalubong. So, nandito po tayo ngayon sa isang stall po natin sa Pasalubong Center po natin ulit sa bayan ng Liliw. Ito po yung atin pong sinantulan po na gawa po sa Liliw. Isa po yan sa produkto po natin. Ito po yung binabanggit ko na isa, one of the best na pwede pong ipalaman sa isa na may init na tinapay na pandesal at bonete po. Tapos meron din po tayong atsara dyan na homemade po lahat dyan ha. Gawa po ito sa backyard po mismo sa may bahay po. Makapuno. Yan po. Parang bago yan ngayon sa inyo, nanay. No, matagal na pero nagagawa pero may panahon lang talaga po. Pwede nyo pong tikman. Talagang free para sa inyo. Ayan po nilalagyan ko ng buko pandan. Nay, how do you make this? Paano siya ginagawa? I said, yan po ay yung buko. Oo. Baakin. Tapos iniupa ko po yan ng pagkakayod. Katapos po, pag po nakayod na po yan, lalakot ko po siya sa isang salaan. Itatawad ko po sa tubig yan, pugasan po na konti para maalis po yun. Oo. Tapos lalagyan ko na po yan ng asupan. Kung 2 kilo po makapuno,
1 kilong asukal po yan. Tapos talagyan natin siya ng pandam-pandanan para siya ay mabango. Mamaya po, kung maaari ko lang pong bigyan ng pagkakataon, i-highlight ko po sa aking kwento sa inyo or sa aking may pagmamalaki, yung aming pong tsinelas. Kasi yun po talaga ang pinakaprodukto ng Liliw na pagmamalaki namin dahil kami po ay may binasagan tayo, di ba po, mga one town, one product. Yes. So, ang Liliw po, ang product po namin ay pagmamalaki po sa buong mundo or sa buong bayan or sa buong Pilipinas ay amin pong gawang tsinelas. May reason ba bakit tsinelas yung product? Dahil ba mas available yung materials or may reason ba? Ang Liliw po kasi is 65% po is agricultural land. So pinayaman po ng bayan ng Liliw is marami po kaming puno ng niyog. During the time 1930s po ito, meron po kaming isang kababayan na naging malikot ang pag-iisip. Siya po ay si Ginoong Casiano Pisueña na tinaguri ang ama ng industriya ng tsinelas ng Liliw. Kasi sa kanya pong malikot at malikhaing pag-iisip, gumawa po siya ng sapin sa paa. Pero matanong ko lang po, 1930, nang ginawa po niya yon, meron na po tayong sapin sa paa nun. So ginamit po niya yung resources niya. Gumawa po siya ng isang pares ng tsinelas na gawa po yung fiber ng niyog bilang entrada. Then yun po kanyang ginawang swelas ng tsinelas ay gawa naman po sa interior na nakuha niya sa mga junk shops. Organizing during that time, 1931. Very resourceful. Word of mouth, gumagawa ng ganun si Casiano. Casiano po ang tawag sa kanya noon. Ng tsinelas, ginawa na po niyang negosyo. So, naitayo po niya yung kanyang kauna-unahang tindahan ng tsinelas kung saan pa tinawag na Dima Sira Footwear. Dima Sira. From the root word itself, Dima Sira kasi sa sobrang tibay. Sir Larry, ano nga ba yung Aishi Fashion? Ang IC Fashion kasi, yan, nagsimula yan sa pangalan ng kanilang dalawang anak. Oo, kasi yun si Ira at saka si Shelly Kane. Nang nagtanong sila sa akin kung ano ang pinakamagandang pantatak. Yan, yung ganyan. Ang inunan ko sinabi sa kanila ay yung Shelly. Shane. Sabi yan, nagseselos naman yung isang anak ko. Ay, walang problema yun. Gawin mo ice, yes. Sabi sa akin, maganda yun. Sir, baka pwede niyo makwento kung paano siya ginagawa from like step by step. Na-pattern niya na ganyan bago niya nilalagyan ng karam. Okay. Ay, cement. Kasi hindi naman pwede ang karam agad. Bago nilalagyan niya ng cotton tape, bago siya tutupiin, ginaganon siya. Yan. Bago, pagkano ididikit naman sila ngayon sa pinaka-aporo. Kuwara ito, aporo. Aporo yan. Pangalawang sa step yun na bago dadali na yan dyan sa tahi ang ganyan, yan, tatahiin siya dito bago siya pipinisin. Ngayon, pag yan tapos na, dadali naman nga, ibibigay naman niya ngayon sa mga naglalapat. Sa naglalapat naman, meron tong ginugupit lang siya, meron naman siyang pinapadlak talaga. Kasi yun nandun sa labas, padlakan yun. So, ito yung sa gilid, ito na yun. So, sa inyo, pag Liliw, tsinelas pa rin talaga. Oo, hindi, maraming product dito sa Liliw. Oo, maraming product dito. Pero bakit mas kilala yung tsinelas? Siyempre, siguro ko mo tinatawag dito na yung pagbuti nila sa pagtatrabaho niyan, sa pagpapatibay, kaya halos sila ay nakilala. Dadali na yan ngayon doon at i-QC na yan. Saan? Ano ulit taon? I-QC na siya. Quality. Yung kinauupuan ni Ganing yun, doon siya, titignan niya yung kung may reject o wala. Yan medyo mabilis-bilis kasi flat lang siya. Gets. Pero pag yung matataas, Ayan, yung parang medyo ganyan. metagal yan. Yan. Okay. Pati ba packaging sa inyo pa? O sa iba na? Sila. Dito na yun. Yan ay sa mga girl lalo dyan. Girl lalo ang tawag Yung sa mga angels ni baby. Yes. mga boxing angels. Oo.
Nandito po kayo sa aking maliit na paggawa ng uraro dito sa Liliw, Laguna. Actually, ako yung nasa third generation na ng uraro. So, ang first generation ng lola ko, siya yung nag-start ng uraro business dito sa Liliw in 1918. Tita, ano pa ba yung history ng Rory? Actually, nag-start yung Rory's Uraro 1990. Hindi ko talaga siya forte. Kasi lumaki ako doon sa lola ko, na-expose ako sa paggawa. Pero itong uraruhang ito, yan ang nagpaaral sa akin ng college. So, I graduated Agriculture Engineering in Araneta University. So, ganun na nangyari. Hindi ako interesado. Hanggang sa nung pinapagawa yung bahay ng lola ko, nakita ko yung notebook na binigay sa akin. Ginagawa na yung bahay, nakita ko yung recipe. So, sabi ko dun sa husband ko, ano kaya, i-try natin. So, kung ganun. So, nag-trial and error kami. So, sa madalit salita, nakuha namin yung talagang ng sa lola ko. Kasi syempre, nakikita ko talaga yung paggawa. Ito ang sinasabi ng lola ko. You know what? That's really smart because when people buy, they don't actually taste it. Talagang bigay na lang. With the intention to give to someone else. Yan ang sinasabi ng lola ko Kasi yan ang huwag mo kakalimutan. Yan ang babalikan sa'yo. Yung pantawad. Tawad kasi ang tawag dito sa amin Outright, makikita mo na nasa may short crust yung style niya. And hindi siya yung type of cookie na malambot yung loob. Tama. Tostado siya all the way. Tapos yung tamis nito, nakikita ko na na perfect. Hindi siya yung sobrang tamis. Kaya binabalikan. Hindi siya masyadong matamis. You know, it kind of reminds me of those tin cookies you used to buy as kids. Yung maraming shapes. Naka-addict na yung ganito, man. So yung kaninang question ko about the difference between puto seco tsaka ito, malayo nga talaga. There's a big difference. Kasi Dahil sa margarine, dahil sa... yung puto seco kasi parang pulburon lang yun na i-binake. Ito, masasabi mong biscuit talaga yung lasa cookies, niya, no? biscuit. One more. Yeah. Simple pa yan. Okay. So right now, Chef, we are at the White House. Obviously, it's an ancestral home. This is ginataang kalabaw. This is suso, which kanina I thought like yung pork sinuso. I remember that. I remember sinuso. Yeah. And then this one is a dish that I really like the technique. Kulawang labong. Yeah. You do like burning your... I think we should start with You it. should start with this. Yeah, so the cool Yeah. thing about kulawong labong is it helps give you that, like, cultivate and come Yeah. up with. So, cheers. And you know, the smell too. Wow. It's really as good as I imagined it, you know. Surprised that the labong still has that crunch. Or ibig sabihin lang talaga magaling yung nagluto, no? Master in consistency. No, it's really cool, like the technique. I've seen you post about it. You can derive this to like three different techniques. So you have the burning of charcoal, you have the toasting of charcoal, and then you have the lighting it on fire. Yeah. So it's used really well in Tausug cuisine as well. Ginagamit din siya dito, obviously. But sa Mindanao, they use this technique with meat. So it gives that... Yeah, a lot. Rendang, you have the tula itum. So there are two ways to eat the suso. It's either you pick it out with your fork or toothpick. Ooh. Let's not do that. Or you can suck on it. Or you can suck on it really, really fast. Yeah, it's pretty good, man. Gusto ko yung ano niya, yung tamis ng gata. And of course, the texture of suso is always wonderful for me. Moving on to the next. Last for reviews, pero we ordered so much food. Ginatang kalabaw. You mentioned you were super excited for this. Super excited. And I can already see upon picking it up, it's gonna be like tender as ish. Oh. Dude, I'm so happy with the first potato. Ang maganda sa mga dishes na ginatan talaga. The thing that I really, I could be wrong, I'm sorry. The thing that I really like about this is kasama yung gata dun sa
lulutuin mo ng dahan-dahan at matagal. Yeah. You know, the low and slow cooking of gata always gives you that sweetness. Kapag kalabaw, alam mong maraming pinagdaanan yan and it's supposedly maanggo. What's interesting to me is pairing beef and coconut works really well because when they both render at the same time, they produce really great deep flavors that are more on like the Maillard, toasted. Yes, you want This is really good, man, but I'm just really sad we're eating it without rice. Feels like such a disrespect to White House. Honestly, I'd come back here, dude. It's crazy. This is really good. Taran, karyaka, lumpia prito. Magkano ba yung isa? 10. 10. Ano? Busan na to. Oo. Oh, sige. 10. Hindi iba-iba. Iba-iba. Ilan po Pwede. nito? Dalawa. Dalawa. May lumpiang gulay. Yung turo na lang. Puro matatamis para wala lang. What's super cool about Liliw, I've figured, and what I've found out so far, kapag ka naglakad-lakad ka lang, you tend to discover and meet people who are Thank you. Nakatikim ka na ba? Malaki. For sure. For sure, nakatikim ka na. Oo, Merienda. nagawa din kami nito dati. Lahat ng kakanin, ginagawa ng nanay ko. Lahat ng bingka, binayo, kamuting kahoy. Okay. Tapos yung lugaw at puto for 38 years nagtitinda. 38 years. 38 years. 20 years nagtitinda ang nanay ko. Simula bata ako. Kasi namatay ang tatay ko. 12 lang ako eh. Magkakapatid. 8 magkakapatid. Oo, para mabuhay kami lahat na 8. Binenta ng nanay ko yung kanyang makina. Ibinili ng giligan ng galpong. Para makagilisa ng pamputo. Oh. Ang bibingka. Tapos yun na binuhay sa amin 8 magkakapatid. Simula na 1964-65. 20 years yan nagtinda para mapagkakaroon kami 8 magkakapatid. Ako bunso, sa 8 magkakapatid, napatapos nanay ko 2. Yung panganay ko, BS Education. Parang different yung design ng ano nyo Ako na guys, Lugawan. Serve the people. people, mura ang tinda ko. Gano? 10 piso yung isang basong lugaw. Weh, may kasama sa titlog ng pugo. Yung mga bata, pag nabili sa ako ng pera, tawa ko, binibigyan ko na lang sila. Kahit matanda, binibigyan ko, serve the people yan. So yung 10 pesos mo, may kita ka pa doon. Kumikita naman. May kita naman. Kumikita naman. Solid. Hindi, nauubusan ka ng paninda. Oo. But sa 38 years taong ko magtitinda, napatapos ko college 4. Wow. Bakit importante sa'yo mag-serve? Dahil yun ang aking panuntunan sa buhay. Naman ako sa kapatid kong nag-aaral sa UP. Nas ba? Aktivista siya dati. Yeah. Hindi nga. Nung panahon ng Marcialo. Okay. Sa lumabas panahon ng Marcialo. Panahon ng Marcos. Leader na estudyante siya. Nakakabasa ako ng mga kasay tungkol sa bayan. Kaya in early age, alam ko na nangyayari sa bayan. Yung mga musika ko, habang nagtitinda ko, mga musika makabayan pinapagpapagpapag. Gising sa mga taong natutulog ang kaisipan. Oo. Kasi mahalaga yung mga makabayang awitin. Isa doon sa mga awitin ngayon na walang katuturan. Dapat hinulat kasama. Di punay puno ng problema. Sa pagkanamumuno, problema ng pasar. Kung yung mga namumuno, yung issue ng mga maliliit, hindi magkakaganito. Sa ibang basta, kaya walang mga ganito mga problema. Dahil ang mga mamamayan doon, ang kita nila sapat para makabuhay ng pamilya. Dito sa atin, hindi eh. Kumikita ka, sa pagkain lang kulang pa. Paano yung pambili ng gamot, pambili ng gatas? Kaya kami minsan walang pambili ng kung ano ng mga bagay. Sa pagkain lang, di ba ang anak mo, construction, kulang ka. Kulang na. Oo, di ba? Kaya nga marami pang dapat imulat kasama. Hindi po na puno ng problema. Ingat, boss.
is Miss Tagasaga. Hi kayo, hi. Yun, hi kayo kay Erwan. Yan. Yan. Yun! Yan. Mga alis. Yan na. I've never, this is my first time in Liliw, man. Yeah. Pero iba, no? Iba yung charm. Iba diba? yung, It's- iba yung aura niya. I wouldn't think that it's one of the places I would tell people to go to. Not because of things are more popular. It's just that I really didn't know anything about Liliw. And then, yun nga, every corner, every organic encounter we've had, everyone's so nice. Yeah. From si at Lola Teresita, si Tatay Egay. Tapos ngayon, yung mga nakaparty natin, napa-spaghetti pa baba't pataas pa tayo. Sobrang tapang na lamban. Yeah, it's tapang ng lambanog. Medyo pinapawisan nga ako eh. But I think this is a super cool way to end our trip too. Yeah. No, and I can say I would love to come back. What I've noticed then about the town is the tightness of the community, if that makes sense. Biruin mo, did you see a Jollibee? No, Did you see McDonald's? namin. But you did saw carinderias, restaurants run by the locals, street vendors yelling out random snacks. Bilhin mo si Tatay Egay, Yeah, sa Lugaw. Yeah. sa Lugaw, yung Maruya, yung Si Ma'am Teresita. si Ma'am Teresita. Truly, it's like they value community more than anything else. And you know what I realized in Chef? It's super nice to be a tourist in your own country. Yeah. Yeah. Some people dream of going to like Vietnam, China, Thailand. But there is a lot more to discover in the Philippines. Yeah, mismo. dude, we have 7,100 and what? 17? Yeah. Again, I could be correct me please. 7,000 plus islands. And it's really something I feel like kapag may nahanap ka somewhere, mahanap mo rin dito. yeah. Of course, I admit there are things you won't see. Mm. Pero kunyari maghanap ka ng white sand beach, we have that. We have that. Flowing rivers that you can bathe on, we have that. Scenic mountain views. Meron din. Meron Yeah, din. we just need to, Just need to love our own. Support our it's own. a community thing. Yeah. Yeah. Well, I mean, ever since started working with Feature, I've grown to love the Philippines more. Man. Totoo. Shit, privilege to be here in Liliw. Man, I love you guys so much. They're one of the most energetic communities Yeah. out there. Aliw sa Liliw. Aliw sa Liliw. Diba? Where everybody is shouting. Yeah. If you want to go somewhere close, Liliw is one of those places. You can relax, meet new people, experience community. So yeah. All right, well, see you guys next time.